Today's scripture reading is taken from the book of Proverbs in the Old Testament, chapter 3, verses 5 and 6. Proverbs 3, 5 and 6. Kung makita po ninyo sa inyong mga screen, ang ating projector, basahin po natin ang sabay-sabay. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will make your paths straight. Ito po ang salita ng ating Panginoon. I'm sure lahat tayong mga OFWs dito sa Hongkong or even in other parts of the world, nakaranas tayong sumakay sa eroplano. Maliban lang kung nilangoy natin from the Philippines papunta po sa ating countries of destination. We all have experienced what it means to ride a plane. And riding a plane involves a lot of trust. Tuwing pumapasok tayo sa eroplano, tinatanong po ba natin ang mga pilot kung alam nila magpalipad ng eroplano? Or tinatanong po ba natin ang mga flight stewardess or stewards kung sigurado nilang hindi tayo mahuhulog sa himpapawid, makarating tayo sa tamang destinasyon natin? We don't do that. Dumidiretso lang tayo, nahanap natin ang ating mga upuan, mga seat numbers natin. At yung ginagawa natin yan is an expression of trust, tiwala. We trust that the pilots know how to take us to our countries of destination. We trust na hindi tayo mahulog sa himpapawid habang lumilipad tayo during our flight to our country of destination. We trust na makakarating tayo safe and sound dito sa Hong Kong or kung saan man tayong country patutungo. That is an illustration of trust or tiwala. Or every time pumupunta tayo sa simbahan or sa ang lugar, for example, tuwing pumapasok tayo sa restaurant, siyempre, diretso tayo hanap ng lamisa or upuan. And then, diretso tayo kung may bakanting upuan, diretso tayo doon, uupo tayo kaagad. Hindi na po natin tinatanong yung mga crew sa restaurants kung ayos ba itong upuan na to, kung makaya ba ng upuan yung weight ng bodies natin or hindi. Diretso lang po tayo umuupo. That is another illustration of trust. Alam niyo, napaka-importante ng tiwala, ng trust sa mga buhay nating mga mananampalataya. Even sa relationship natin, sa kapareho natin, mga tao, kahit sa loob ng pamilya, kahit sa relasyon ng mag-asawa, napaka-importante po ng trust. Trust in God, actually, is another way of overcoming our anxieties and fears of the uncertain future. Pinag-usapan po natin yan last week. Tiwala sa presensya at mga pangako ng Panginoon. So today, titingnan natin itong topiko ng pagtitiwala sa Diyos. Trusting God is very important sa ating mga buhay at sa ating pamumuhay. Maging sa ating paglalakbay, literal na paglalakbay, pagta-travel natin, or paglalakbay natin in the coming days of the New Year 2025.
21. Napaka-importante po na mayroon po tayong trust sa Panginoon, sa mga puso natin. Pero ano po ang ibig sabihin ng pagtitiwala sa Panginoon? What does it mean to trust in God? And what happens? Ano po ang nangyayari? Ano po ang epekto sa mga buhay natin bilang mga mananampalataya kung mayroon pong tiwala sa Diyos sa ating mga puso? Napakaganda po, napaka-popular ng ating scripture passage. Today, marami actually ang nakakapag-memorize ng ang passage na ito. This is actually one of my favorite passages in the Bible, particularly in the Old Testament. Trust in the Lord with all your heart, and do not rely on your own understanding, on your own capabilities, sa iyong sariling kakayanan. In all your ways, acknowledge Him. And then follows the promise, and He will make your paths straight. Or sa King James Version, He will direct your path. So, what do we do when we trust in the Lord? Yan po ang katanungan na sasagutin natin today in our reflection. Those who trust in the Lord, unang-una, rely on Him. Those who trust in God, rely on God. Napaka-clear po niyan sa verse 5. Trusting God, it sounds very easy. Magtiwala lang sa Diyos. Ang dali pong sabihin, ano po? May tiwala ka ba sa Diyos? Of course, may tiwala po ako sa Diyos. Napakadali pong sabihin na mayroon po tayong tiwala sa Diyos. But actually, trusting God is more difficult to do, to actualize. Alam niyo po kung bakit napakahirap gawin sa action, sa totoo lang, ang pagtitiwala sa Diyos? Because trusting God runs contrary to our human tendency to depend upon ourselves. To depend upon sa ating sariling kakayanan. Yan po ang tendency ng tao. Lahat ng tao, we all tend to depend upon what we know, upon what we can do. Sa mga kakayanan natin, sa mga kaalaman natin. So, because of that tendency, napakahirap po actually na i-actualize ang pagtitiwala sa Diyos. Especially kung meron po tayong mga hurting experiences during our childhood. Kung meron po tayong mga experiences of betrayal noong mga maliit pa tayo or sa buhay natin. Halimbawa lang, si Karl Barth, isang German world-renowned theologian. Nag-share po siya ng kanyang experience. Sabi niya, I find it difficult to pray, Our Father. Yung bang panalangin na itinuro ng Panginoon sa kanyang mga alagad. When you pray, pray like this, Our Father. Sabi ni Karl Barth, I found it hard to pray the Lord's Prayer. I found it hard to say, Our Father, because I had a cruel father. Naging victim po si Karl Barth ng dahil child abuse. Nung maliit pa siya, kaya nahihirapan po si Karl Barth mag-trust sa Panginoon. To trust in God, however, does not mean we are or will be devoid of kakayanan or kaalaman. Hindi ibig sabihin na baliwalain natin, i-disregard natin yung ating mga kaalaman, yung ating mga kakayanan. Pero kailangan at saka importanteng
Manalig tayo at magtiwala tayo sa Diyos more than we trust ourselves, more than we trust what we know, more than we trust what we can do. Bakit po? Bakit po? Napaka-importante po niyan. Let me mention a few reasons why it is so important for us to trust God rather than trust in ourselves. Unang-una po. Kasi po sabi sa Bible, Isaiah 59, 8-9, ang sabi po doon, God's thoughts are higher than our thoughts. And God's ways are wiser, greater than our ways. Kahit tayo ang pinakamarunong na tao, tayo ang strong na tao, pinaka-creative, maraming ideyang tao sa sanlibutan. God's thoughts are always higher and God's ways are always better than ours. Ang buhay nating mga tao, if there is one thing that characterizes or describes our human life, our human existence, our thoughts, our judgments, our decisions, if there is one word that describes it, it is the word limitation. Limitado po ang kakayanan natin, ang makaya ng ating thoughts na ma-discern, especially tungkol po sa kinabukasan. So therefore, because God's thoughts and ways are greater and higher than ours, we should trust in the Lord more than we trust ourselves. That's one reason. Pangalawang reason, sa Proverbs 14 verse 12, ang sabi po doon, there is a way that seems right for human beings, but the end is destruction. So sa tingin natin, sa akala natin, ayos na ayos tong mga choices natin, yung mga judgments natin, yung perceptions natin. Kala natin talagang perfect na, pero di natin alam dahil sa ating human limitations, di natin alam, palpak pala ang kahinatnan or destruction pala ang patutunguhan. So, dahil diyan, kailangan we should trust in the Lord more than anything, more than we trust ourselves, because we can always be mistaken, human as we are. Finally, in Jeremiah 17 verse 9, ang sabi po doon, the heart is deceitful above all things. Awag ko kung maniwala kayo dyan. And by heart, when the Bible uses the word heart, it refers to our desires. Yung mga inaasam-asam natin, yung mga gustong-gusto natin gawin, or angkining, yan po yung heart. And the heart is deceitful above all things. Ang tendency ng puso natin at ang tendency ng ating mind is to justify yung mga choices natin, yung mga judgments na ginagawa natin. We tend to justify. Alam natin hindi tama. Deep down in our hearts, alam natin na medyo taliwas sa kalooban ng Panginoon, pero dina-justify natin. Why? Because the heart is deceitful above all things. Pero ang punto, mga kapatid, is that because of these reasons, we need to trust in the Lord more than we trust ourselves. So, dahil diyan, huwag masyadong believe sa sarili.